So na mga par, ay nandito na po ako sa bahay at dala ko na po yung buko mga par. I-open lang natin. Yung buko na to mga par ay galing po ito sa probinsya namin at binigay po kay mama mga par upang igagamot po natin sa kidney natin. Kasi yung kidney natin ng mga par ay palagi na pong nagpaparamdam. So, ito yung gamot ng mga par. Gamot ng kidney upang magpaparamdam mga par. So, yung kailangan natin dito mga par, yung lang, yung tubig lang, yung kailangan dito na sa buko. Dapat sana mga par ay inumin natin to sa umaga. Kaso nga lang, hindi natin maaga na nasundo kanina sa South Bus. Kaya, nauna lang natin inumin mga par. So, sa bukas naman, inumin natin to sa 5 ng umaga mga par. So, galing ba to sa mga par sa probinsya namin. Ay, sinusundo ko lang sa South Bus. Ano ka? Asama ka? Pwede kay duty. Ito yung igagamot mo sa kidney na palaging paramdam. Iinumin mo to sa umaga mga par kapag hindi ka pa nakapag kain. Ito yung buko na mga para tinatawag na limbaon. Yung kulay orange mga par. Maganda to mga par sa bagong gising sa umaga. Manamis-tamis yung tubig niya mga par. Yung mga par. Ganito lang pagka-open mga par. Yung wala ko sana yun. Online ng dami naman yung Abi, lang nidaan para kainom ko. abi ito yung pindan bi. Unsa man ni siya kuan? Oh, masa yung gitawag online ng sobrang luwag na. Salamat na. Ginay. Oh. Gitagbo na ko ganiya sa South Bus. Gipadaan lang og nang gikarga lang og ko ng one ba ng bus then ako lang Canada ang series o ba? kuan mo karga ra man sila nay. Ako nang librando nga. Oh. Sa Barili. Ah, Barili. Kailaro man ako na tanag halos ba kada semana gabiyahe. Ako sa ni ko buak ni mong ganito. Okay. May kay kutsilyo ra may mong gigamit, wala ka pa man din. Moro mo ni kung imnuna ng magsuol akong UTI na ko, moro na siya ko yung imnon. Dili na ko mo ito pag hospital ba check up. Yun din ang check up kanina mo. Moro na imnon ako. Atong batiyo sa mga UTI bisan pinigi. Kanang sakit kung puson ba kayo, murag nampo sintomas anagod na nya, moro ni. Hilig ko kuan. Hilig ko. Hilig ko kaon ko nang pagkaon nga medyo nang di ko ganahan mo kaon gud ka nang dili kay pagparat nga pagkaon. Kana magluto sudan ako ira medyo pagparaton og gamay. Yahay kayo kidney ana. Naging Kidney kani wala silaw. kana ko maluto. Wala siya good kanang parat, sitseria. Kana ko Kasang soft drinks. oh, soft drinks. Ako no UTI mo gani ko. Sitseria soft drinks ako ni Paris. UTI dahil. Minum tas. I-supplier ay. Naging buwan, so wala ko man ngayon kung mama padasog. Gitagmur gyapon ako to sa South Bus. Amo ra siyan ko inom ko dabon. Mawara. Balik na normal. Kanang murag nang mura bisag kuan good kanang bisag malana malana nya madaran pag pangihi ang kuan ba kanang kuan muna nang murag malawlaw sa atong kuan ba. Mao lagi. Doktor ay kwarta na daw. Pero kusuy ko minom og tubig. Si mom gi nga pagpaon ni kapatid nga pagkaon inom jud kada tubig.
So mga par, hanggang dito rin vlog natin mga par. So maraming salamat po sa inyong panunood.